3. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to Kakang. Happy birthday, Kakang. Oh, pwede na. Pwede na yun. Pwede na tong ano. Parang hindi ako naaliw. Beautiful Auntie Noemi, cookies please. Chocolate, please. Cookies! Asan na yung invisible cookies natin? Kailangan ba isisigaw mo siyang mabuti? Ay, hindi uminit. Oo nga, parang hindi ako naaliw. How to make s'mores? Okay. How to Yung make biscuit, s'mores. invisible biscuit, ilalagay. Dapat gano'n no, sa marshmallow ni Rona, ganun. Yun, eto. Magbe-brownish siya. Pag brown na siya, okay, ito na lang yung invisible cookie. Chocolate. Chocolate. Tapos, ipapataw niyo yung marshmallow. Sige, bilang kita bukas ng ano, biscuit. Ayan, malapit nang mag-brown. Ayun. Shit, nakakasunog ng kamay. Kasi hindi mahaba yun. Dapat Nalulusaw na yung ano eh. Oh. Yun ang purpose nun. Pag ilalagay mo siya sa chocolate. Kapag yung cookies, may cookies. Talaga siya makukuha sa Ay, masarap na. Yes! Hindi sunog. Basta crunchy yung ano. Ay, ito, nagiging crunchy na siya. Isa pa. Ang sarap niya. Hindi ba nakakapasok? Hindi.